na si Kuya. Kuya. Yan, so mamaya unboxing natin yung baby niya. Baby niya. Hi guys! Konting pasilip sa pagkuha namin ng bagong game ni Kuya. Need pa kasi itong i-pre-order kasi daw limited edition. Sa Data Blitz dito sa Robinson Magdala siya nagpa-reserve. Kuya. Happy ka, Kuya? Wow, congrats! Pakita mo. Ito na siya, fresh, may kamahalan, pero nakatuwa lang na si Kuya na ang bumibili ng mga gusto niyang bagay-bagay. Kaya eto, dahil supportive ang mommy, samahan niyo akong mag-unboxing!
Dalawa? Dalawang game? Isa lang. Lalagyan niya isa. Dalawa yung lalagyanan niya. Metallic isa. Yan? Oo. Ano to? Wala, lalagyan niya na lang. Hindi ko lang baka. Meron pa sa loob. Meron pa nga isa pa. Wow! Sabi ko na sa'yo, imposible yan eh. Isa pang malaking artwork.